The development of modern electronics made it possible to recreate music from its component parts, its tones. I'm always rapping red, even going to bed. Missing my homies, can you even resurrect the dead? Baga niya kong thread, among tapok ni spread. Murag na si USA ang pamahaw diri kay bread. I'm always rapping red, even going to bed. Missing my homies, can you even resurrect the dead? Baga niya kong thread, among tapok ni spread. Murag na si USA ang pamahaw diri kay bread. Bisaya man ang tamo pero way taras. Wa mo na ikog sa inyuhang tigluwas. Inyuhang stilo diri kay nangahupas. Wa na tagdamaon na sila gitupas. Isulod na sa imuhang utok kay kaning gipanstorya nako diri puro ni siya tinuod. Pangundang na lang musduwa inyuhang mga letra dili makasulod kay poros walay unod. So a damn bright light, I feel the people's excite that I deserve the spotlight. And I just need to take bite. Sa mga nitabang nako sa una kato nagkalisod ko wala pa ko diri makalimot. Sa mga nasuya diha wako'y pakininyo kay akong pulang banda na diri perming humot. Ang akong flow diri karon kay pinachill. Kay wa pa naabot ang akong paper bill. Permi gagranya diskarte padong sa mil. Ang kalisod di permanente, do you feel? I'm always rapping red, even going to bed. Missing my homies, can you even resurrect the dead? Baga niya kong thread, among tapok ni spread. Murag na si USA ang pamahaw diri kay bread. I'm always rapping red, even going to bed. Missing my homies, can you even resurrect the dead? Baga niya kong thread, among tapok ni spread. Murag na si USA ang pamahaw diri kay bread. Permeng ga-upgrade maon ng bag-o ng makina. Dili madas inyong mga bati nga mahika. Na ako'y istorya ni mo dool sa Amerika. Akong pagsakatan ng tao diri makakita. Pero may ga-upgrade maon ng bag-o ng makina. Dili madas inyong mga bati nga mahika. Na ako'y istorya ni mo dool sa Amerika. Akong pagsakatan ng tao diri makakita.